aking gitara. Kasi, maganda ako. Mahirap man kami, maganda ako. Wala man kaming pera, maganda ako. Eh, ikaw, maganda ka ba? Po. Nagbunga nga ako eh. Ano Tinalak sinabi ako mo? Pagpasok ko ng parlor, mapapagupit. Hindi, papahaba. Alika, dikitan mo. Kahit saan may makakasalubong ka, kahit sa gasolinahan. Oo, diba? Dadaan ka ng gasolinahan. Pagbaba mo ng bintana, Sir, papagas po. Hindi, yosi-yosi lang para sabog tayong lahat. Oo nga. Anong mensahe mo kay Daniel? Daniel Padilla, sana sama mo ako sa pelikula mo tsaka sa TV. Doon kay Catherine. Ano gusto mo sabihin kay Catherine? Sino yan? Catherine Bernardo. Yung mama niya? Magsilabas kayo! Labas! Kayong lahat! Alam mo, gustong-gusto kitang awayin. Bakit? Para patulan mo ako. Ayaw kitang bilitin kung di ka. Ilan ang namatay doon? O ba't kailan mo itanong yan? Kasali ba ako dun sa namatay? Sabi mo, napanood mo, ilan ang namatay doon? Hindi sana sumama ka nang nabilang natin. Ang lamig-lamig nung gabing yun, nagyayelo kami, mabibilang ko pa yon? My God, you're getting into my nerves. Go put your pants on. No! Pants time. No! Pants party. No! You need pants. No! Put your pants on. No! Oh, come on. Sabi pa ng nanay ko, anak, kahit ganyan ang nangyari sa'yo, ha, maniwala ka pa rin sa forever kasi totoo pa rin ang forever. Bakit kanyo? Kasi kung hindi daw totoo ang forever, anong tawag nyo sa lolo at lola nyo? Friends with benefit? Pag tumingin ka, akin ka. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para kahit magpanggap di man. Addition, simplihan natin. Go. Bilis ang mga sagot. Bilis naman tanong. Aba, kung makadiman ka. Bibigyan kita ng 314 apples. Dadagdag ko ng 614 apples. Sagot mo. Thank you. Natural. Ang dali lang. If you're fucking happy and you motherfucking know, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, and you really motherfucking wanna motherfucking show it. If you're motherfucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. Oo nga, so sorry ako. Oh, ba't ka galit? Wala naman ako nagagalit sa'yo eh. Wow, hindi ka galit niyan? Ba't ka galit? Di ba nagsusorry ka na nga sa akin kasi binuhusan mo ako ng tubig? Sorry nga. Hoy, Mare! Halika dito, tagay! Tagay ka! Tagay ka muna! Alam mo, Mari, lasing na lasing ka na. Paano mo naman sabing lasing na ako? So, Ako yung kanina mo pa kainuman dito, umalis lang ako para bumili ng pulutan. Ano pong English sa ahas? Alay, di kayong pinanood natin. Anakunda. Sa Tagalog ay ahas tulaw. Parang sabi ho ng teacher ko snake. Kung gising. Tapos may kamandag. Snake yawn. Hey sayang ko, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari. Masarap ba asawa ka? Masarap, hindi. Bakit? Matabang. Bakit natabang? Walang asin, betchin at magic sarap. Bisit ka, tumahimik ka. Ikaw yung tumahimik, nagtatanong ka eh. You bite? Nah. Okay, fine. You bite? No, thank you. Okay, fine. No. You said you're Muslim, but you're not telling the truth. The truth is telling to me. Now I'm crying. No. Pangit mo? Pero may talent. Kung makapanglait ka sa pangit, Bakit? huwag kang manglait sa pangit. Paano ka gaganda kung walang pangit? So, anong ginawa ninyo? Kami tong nagsakripisyo. ano bang dapat gagawin sa'yo? Wala, pumasok ako. Gusto ko magpa-enhance, gano'n. magpaganda. Oo. Nilisitahan lang ako eh. Oh. Nakalagay sa resita. Oh. Ligo at dasal.
3 times a day, baka sakali. Gano'n. Ayusin mo, dito ka. Bakit? Yun ang, Sabi. yun ang mga pronouncement ko. Wala kang pakialam. Anong pronouncement? Pronounce yun. Alaso nga. Pronouncing. Uy. O mamili ka dun sa tatlo kung saan ka komportable. Blueberry ang nasabi ko. Anong ano? Blueberry. Blueberry. Oo, pero, oh my God. Pero dahil yun ang effort mo para maging sosyal. Sosyal. Blueberry. So na parang na, my God, dito pwede nagkamali ako. Tapos natingnan ng mga tao. Sumunod naman yung kaibigan ko, bulakan sabi niya, ako naman chest cake. Alam mo din kasi, yung ano... Ano? Yung ano Yung ano na naman. Yung ano pa. Alam mo kasi, Ano? kung magiging joke ako, gusto ko yung mapipikon ka. Bakit? Eh, para seryosohin mo naman ako.